Tawag ka ng saging ha, before na magsugod. Ako si Jaya Atuin, and this is Jaina Malabuti and Dina Malabuti. Ang Reyna sa aso. Raya sa aso. Raya sa mais na pagod. First question is, Nangon? for Jaina Malabuti. Saging. Eh, dili, uy! Si Dino! Oh, dito. Kung ikaw mong isda, Dino, ito ang klase sa isda ang mong gusto. Ito man. Ayan! Ikaw, Dina. Ikaw may mong isda. Unsa ka klase ang isda ang mong gusto? Tilapia. Ano man? Ngayon, lansing. Isa kay Gamli. Okay, Dina. ikaw rin na. Junjin si Juicy. Balik, di na malabuti. Ito may mong gusto. Taas mo bu. Kami! Nga na, largo ba? Nga na. Sige, Dino. Ano man? Si Dino po. Sige, gusto mo. Dako gahit. Ano? Sa imo ha. Kung sa ibo ko, may buko. Sit for chocolate. Dede, dede. Gusto ko check. Gusto ko check chocolate. Ako naman to. Sige. Ang sama kami, moditi kami. Noy, tao ga, noy. Dede na, dede. Na, dagan mo tao. Dede na. Huwag ka nagduan. Dede, chocolate na. Dede. Bolo. Dede, ako na. Dede. Oh, si Dina. Ay, naku, ano ka? Dina. Si Junjin, si Joseph. Kakaon makagsaging dahi. Unsa may ginoon mo? Ah. Dahil mong feelings na naman. Muro magdahin mo to.